Hi everyone. Nagtrabaho naman ta ninyo. Hi, shout out. 7 million people. Aray ko. Welcome back tayo dito sa channel natin. Hi. Dito na naman ako. Shout out sa lahat na nandyan. Seventeen million people, my love, shout out and thank you so much sa inyo na nandyan.
Dito ako ngayon sa baba kasi malilinis ako dito. Pero habang naghintay ako ng gagawin ko, wait lang.
Hawak mo ang beat. Hawak mo ang beat. Gamit na alaga ko. Pistache. Yan. Ayaw nyo gamitin kasi daw ito daw. Ano ko lang ito? Ano lang ito? Luma ka na. Dito mo ano ito. Nahirapan pa ako kahapon. Ano dito yun? Hawak mo ang beat. Hawak mo ang gabi. Ganito pa naman itong mga discussion niya sa community. Hi po. Nilagay ko na dito. Super Mario tayo dito. Yan, high five natin.
gusto ng